Magta-traverse kami to Infanta. So magmula doon sa view deck after 4 hours na lakad from jump off, yung papunta ng Infanta, ito yung pinakaunang ilog na dadaanan nyo after 20 minutes from here. So didiretso namin ito nila alam ko. Okay. So sa susong dalagat pala ang view. So nakikita na namin yung Mount Ligulgul. Ganda ang view dito. Ganda. Panglima.
Ni Tatay Antonio Peranel. Siya lang mag-isang nakatira dito. Gaalaga siya ng manok. Mayroon siyang mga palay. Naabutan namin siya kanina dito. Nagliligpit na siya ng palay niya kasi parang uulan. 25 years na siyang nakatira dito. Somewhere in Villacorta, Mabini. Villacorta. Sityo. Sityo ano to dito, tay? Talahib. Sityo Talahib. Elementary School. Galupang Elementary School. Libre pala na lakbay natin. May high school dyan. Yung dalawang bundok na yan, ang pangalan niyan ay Sinmakupit. Itong isa hindi ko alam. Grabe na. Tayo. Wait lang. Kasi may mga rider ilan na dumadaan dito tayo. Nagpapahinga rin dito sa'yo. Ako rin ang nag-bulldozer nito. Mount Sinmakupit. Okay. Nice. Wow! Wait lang! Nandito kami ngayon sa Dalupang. Pupuntahan namin ang Pragarag Waterfalls. So, sabi ng guide namin, kami daw ang una-unang hiker na makakarating doon. Kaya halika, samahan nyo kami. Ay, sabi. Hindi na mabilang kung pang ilang river crossing to. Ang ilan na ba to? Lusaw na yung pao sa tubig.
Pang ilang ilog na to? Dami na na itong ilog. Pang-10 river crossing. Sobrang daming ilog. Ang juicy na to. Wow, nice! Daming ilog.
sa Ragarag Falls. Alam niyo ba kung ilang lagoon meron dito? 3. Ito yung pinakauna, meron pang pangalawa, at meron pang pangatlo. Yung pangatlo po, meron siyang mataas na waterfalls. Dito po yan nakikita sa Sitio Ragarag, Villacorta, Mabini, Pangasinan. Nasa dulo na ito. Bago kayo makarating dito, isang araw, 2 araw makarating. Pero maganda masyado. Crystal clear ang tubig. Baay, yung aming nakilang guide. Kabila naman, Mabini. Papunta kami ng Siwasi. Kaya dito.
masin. Okay. Dami pa maya na to. Kain ba kaya to? Buti hindi ko naapakan siya. Wala ka pa. Sila tulad. Katmon. Tawirin na naman namin ito. Parang walang katapusang tawid to eh. Another river crossing. Ito, tambo ba meron? Di ba si Ahon? Pagbaba, yung tambo mo sa Ahon ulit. Pag Ahon, makita mo na sa baba. Init ang yun. Sa alam. Pag river camp. Pagdating nyo dito, may dalawang daan. Ito yung isa papuntang Mabini. Tapos Siwasiw. So dito tayo dadaan. Ayun. Ang galing dito. Tirad! Yehey! Perfect. Perfect ang view. Mount Tirad at the back. Another river crossing. Tanong tayo doon. Hmm? Tawid tayo.
Diba? Grabe. Oh, diba? Grabe. Lapad. Ha? Ang lapad. Dapat. Ang tatwiro lang. Hindi. Sa wakas, nakita na rin namin ang Siwasiw. Dito na po kami nag-exit. Galing po kami ng Bugalyon, Giset. Dun sa Giset, Bugalyon pala. Tapos, sa 3 araw, sa wakas, nakarating po. Muntik na kami mag-surrender kasi wala kaming guide. Ay, ganun talaga yung buhay ng explorer na. Grabe yung aking kape ah. Grabe po yung daan dito sa sa Siwasiw. Ito na yata pinakamatinding ahon na daan na nakakatakot. Exit na kami dito sa Siwasiw. Dadaan kami ng Kiray Falls. Grabe na lang.